Di ka magdala na, Dex? Yo, what's up? Magandang araw sa inyo lahat mga kaibigan. Welcome back to my vlog. Panibagong araw na. So panibagong video na mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ang gagawin natin mga kaibigan, si mama mga kaibigan, may ano siya, may tanim siya ng kamuti mga kaibigan. Tas ito yung kamuti mga kaibigan. Hukayin natin mga kaibigan. May ano doon, may saging. Tatagayin natin mga kaibigan kay sayang. Baka ano, nakawin pa ng iba. Gawin yung kamuti mga kaibigan. Marami itong laman. Sobrang laki. Ano, sakatay? Aw. Ito mga kaibigan, may liki mga kaibigan. Mana ni unod? Dagko na kuno kuno nakuha ko. Kalutan eh, karon pa rin nakuntan. Kalutan ako ni kas ah. Nakuntan na. Klaro ro gina dira gani. Nang liki. Pero liki. Nanay balalan sang ni. Yung balal sa. Gawa dito mo balalan dito sa. Wala to ay. Ha? Wala to. Ay pamangkin. Lagay dito. Pero ang liki eh. Liki eh. Aral. Oo. Nah, ini roda ko. Ganda. Bagul. Kaibigan. Ha? Walay. Junard. Ha? Junard. Dex, Dex. Di ka magdala na, Dex? Prituhon ba? Ito mo na. Ito na mo.
tanan na ni. Tulo ko po. Bisa? Bakit? Ito? Mga kaibigan, 5 piraso sa isang punuan. 5 kabuk sulod sa punuan. So mga kaibigan, sabi ng kaibigan ko si Dexter, mga kaibigan, may ay, yung tawag yun, basta nakatakot mga kaibigan. May tao kasi mga kaibigan na yung utak niya mga kaibigan. Tapos, yung isa kong kaibigan, binukbok daw sa ulo. So, nakatakot mga kaibigan. So, mga kaibigan, okay na tong kamuti yung kinuha ko. Tapos, kunin natin yung saging tundan mga kaibigan, para uwi na tayo mga kaibigan. Kasi si Kuya Loklok mga kaibigan, nagluto siya ng masarap na ulo mga kaibigan. Peace out. Ito yung tundan mga kaibigan. Ito na. Kuha natin mga kaibigan yung saging. Ang bigat. So marami pang kamuti mga kaibigan. Marami pang kamuti mga kaibigan. Pero hindi natin yun ubusin kasi hindi natin kaya. Dili siya kaya kalutong tanan kay lisod. So kaya na ito makuha saging kamuting gamay. Tumuro siya. Suda niya ay. Sud kayo karga kaya ako sa So ano siya, pwede kamutan makarga ito yun yung kamute. Dala tara na, huwag ka ito kamuti marag kapin kilo pa yung kamuti biya. Ito layo pa, layo pang balay, mabawa ang balay. Pero nung nag-umpa si mamang kayo tamang kong yuto, ito ang problema rin mga amigo, ting-init na ba? Ang problema uri sa bukid mga amigo, kung ting-init ang tubig layo, dito pa sa ubos minha karon ng mga amigo, kaya ang tubig napastabay
Taylaya ay! Pansit Canton mix. Mga kaibigan, nagluto si Kuya ng ano tawag ka na ya? Sinangan. Ulapin ko yun mamaya. Kainin ko yun mamaya. Hinog ng murado. Mga kaibigan, sa hindi nakakalam, dito na rin ako ibutang mga saging. Hoy! Di! Mga kaibigan, may kukunin lang ako. Kasi yung saging tinaga ko doon, mga kaibigan, nung araw, feeling ko, mga kaibigan, hoy. Mga kaibigan, yung ano namin, yung agay! Ano ba to? Yung manok namin, mga kaibigan, na hitlog. Ito yung mga kaibigan, highlights. Boom! Yung murado, mga kaibigan, is nahinog na, mga kaibigan. So, swerte to. Hindi po nakakala, mga kaibigan, is yung murado na saging, mga kaibigan. Masarap ito, mga kaibigan, kasi bihira lang to sa bukid. Sarap ito. Itong saging, mga kaibigan, tinaga ko doon sa malapit sa bahay namin, mga kaibigan. Tulog na ka. Okay. 5, 4, 3, okay. Tara! Ito tayo, bakay namin, mga kaibigan. Doon sa balay. Bulaklak namin, mga kaibigan. Bulaklak ni mama, mga kaibigan. Tayo ka TikTok. Okay? So, dyan na po nagtapos sa vlog ko, mga kaibigan. See you in my next vlog, mga kaibigan. Kakain na kami, mga kaibigan. Peace out. Bye.